Sa buhay na ito, sinasabi ng karamihan na love is blind. Pero mga kabantay, naniniwala po ba kayo sa kasabihang ito? O mas tamang sabihin na kapag tunay ang pag-ibig ay hahamaki ng lahat, makamtan lamang ang minimithing pagsinta. Sa totoo kasi ay hindi bulag ang pag-ibig o ang mga umiibig. Bagkos pinipili lamang nila isang tabi ang mga opinyon ng nakararami at pinagtutuunan na lamang ang pansin ang mga bagay na para sa dalawang nag-iibigan. Mga bagay na dapat at sapat para sa kanila. Kagaya na lamang ng kwentong tampok natin sa araw na ito, karanasan nito ni Doming, taong 1969, kainta Rizal. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kabantay. Ipinagpapaumanhin ko po na ngayon lamang po tayo nakapaglapag ng bagong kwento may kinailangan lamang po tayong ayusin para sa ating pangkalasugan kaya naman po nawala tayo ng dalawang araw. Pero sa ngayon po eh, may bago na tayong kwento na sana po ay maibigan nyo. Kung bago pa lamang po kayo sa channel na ito, huwag po natin kalimutan ng pag-subscribe at pag-like sa ating kwento. Isigaw po natin kung taga saan lugar tayo. Maraming maraming salamat po. Good morning po sa iyo Sir Mar. Tawagin niyo na lamang po akong Doming. Ang kwentong ito po ay isinulat ng aking anak na si Jose Lito, Nang dahil sa wala pong kaalaman sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya at ng mga aparatong kagaya ng computer. Kwento ko lamang po itong matamis at nakakatakot kong karanasan noong binata pa po ako. Kasagsagan ng mga paranormal na mga pangyayari sa maraming parte ng ating bansa. Na mga panahong ito po isa po akong anak ng kilalang manggagamot sa aming probinsya sa Samar. Edad 14 pa lamang po ako nang maturuan ako ng tatay ko sa mga panggagamot at paggamit ng mga buhay na salita. Natunay na nakatulog po sa akin lalo sa oras ng aking kagipitan. Hindi lamang po sa panggagamot kundi na rin pati sa pagpoprotekta sa akin at sa mga mahal ko sa buhay. Lalo na sa mga pagkakataong may mga nakakaharap akong tao o nila lang na sadyang mainit ang dugo sa akin o tila may masamang pakay. Duming, ihanda mo na ba yung kamot na sinasabi ko sa yung ihanda mo para sa ating pagtungo sa kalapit nating baryo? Eh, wala na akong oras pa para gawin ito kanina dahil nga sa dumagsayo mga pasyente natin. Pasensya ka na anak ha? Madalas ay sa akin iniaasa ng tatay ko ang mga paghahanda ng mga gamot lalo pa kapag maraming tao ang nakapila sa labas ng bahay namin upang magpatingin sa kanya. Minsan kasi, inaabot siya ng maghapon sa pag-aasikasa sa mga ito at kung minsan pa, sa labis na pagod ay nakakaligtaan niya na ang maghahanda ng mga gamot para naman sa mga pasyente niya sa karating naming baryo na hindi na kaya pang magtungo doon sa aming bahay. Ito yung mga pasyente na hindi na kayang lumabas sa ng bahay kagaya ng mga biktima ng kulam at barang. Bukod kasi sa hirap na silang kumilos, ay naiiya sila sa kanilang mga anyo at itsura dahil na rin sa kasamaan ng ibang tao. Kaya naman kami na po ang sumasadya sa kanila. Pag po kayong mag alalay eh, tay, naihanda ko naman pong lahat na ayon sa bilin nyo at saka tay, Naganda na rin po pala ako ng mga karagdagang gamot para naman sakaling may lumapit po sa atin na hindi natin inaasahang pasyente. Eh meron po tayong magamit. Eh, itay, maari po ba akong sumama sa inyo? Ang sabi niyo po kasi kanina eh, dito na lamang ako sa bahay. Pero pwede po ba akong sumama? Kaya ko naman pong tumulong sa inyo sa simpleng panggagamot lamang sa mga pasyente natin. Lalo ba po at maghapon na kayong naggagamot dito sa bahay? Baka naman po mamaya niyan eh, magkasakit na kayo. Alam niyo naman po yung nangyari sa inyo nung nakaraang taon, di ba? Sir Mar, maidagdag ko lamang po na hindi porket albularyo o manggagamot ay hindi na po nagkakasakit pa ang isang tao. Kagaya po sa nangyari po sa tatay ko. Noong nagdaang taon po kasi ay may matinding karamdaman ang inabot nito dahil sa panggagamot niya. May nakaaway siya na iilang mambabarang at sugo ng diablo na umaangkin sa katawan itong isang dalaga ito yung pinakamatinding panggagamot ng tatay dahil sa ayaw bumitaw ng diablo at gustong-gusto niyang angkinin itong pasyente ng tatay na halos kaidaran ko lamang po noon nais nitong gawing asawa ay sa nanay nitong dalaga gabi-gabi kapag matutulog na itong kanyang anak di eh dinadalaw umano ng isang itim na nilalang sa panaginip nito doon nga daw po eh, walang awa siyang pinagsasamantalahan at wala silang magawa. Hindi daw magawang magising nitong babae at hindi niya magawang makapanlaban hanggang sa matapos itong itim na nilalang sa ginagawa sa kanya. Makailang beses na daw po itong nangyayari sa dalaga. Simula nang mapunta ito sa isang guho sa kagubatan na tila ba lumang bahay. Isang sinuunang bahay. Simula nga daw po noon ay hindi na po natigil ang Pagsunod sa kanya nitong itim na nila lang at sa gabi-gabi nga po ay pinagsasamantalahan siya sa kanyang panaginip. Ayon pa sa ali ay wala na daw po tatay ang anak niya. Hindi nila alam kung saan nagtungo. Noong gabing yun nga po matapos ang pagsusuri ng tatay, nalaman nilang isa itong uri ng diablo. Isang nilalang lang nang mula sa impyerno umano at naiwan dito sa hamondong ibabaw at lagalag. Dito nagamit ng tatay ang buo niyang lakas hindi ko po makakalimutan yung mga pag-iiba-iba ng boses nitong babae habang ginagamot ng aking ama. Sobrang malakas po ang pwersa nitong Diablo at nagawa niya nga pong basagin ang mga kagamitan namin sa bahay. Dito ko lamang po narinig ang tatay na humingi ng tulong sa Diyos ng sobrang lakas ang tinig. Madalas po kasi eh, nagdarasa lamang siya ng taimtim at tanging siya lamang nakakarinig ng mga inuusal niya. Ngunit ng mga tagpong iyon, nagsusumigaw ang tatay sa labis na paghingi ng tulong sa may kapal. Sir Mar, ang paniniwala kasi ng tatay, bagamat may kakayaan siya manggamot, Alam niyang lahat ng ito ay kaloob lamang sa kanya ng Diyos upang makatulong at maging kasangkapan para na rin sa ikabubuti ng nakararami. Maging ang mga inkanto kasi di umano eh nakikilala ang Diyos bilang may likha nila. Kaya naman po, naiiba ang tatay may ilan din kasing albularyo sabi sa akin ng aking ama at hindi ko naman po nilalahat. Subalit ang ilan daw po ay nagmula sa kadiliman ang kanilang kakayahan, ang kasanayan mula sa itim na karunungan. Ayon pa sa tatay, ang karamihan dito ay mga dating mangkukulam o mambabarang o mga praktikong gumagawa ng mga itim na ritual na nagpa siyang magbagong buhay at tumulong sa kapwa sa pag asang mabayaran ang kanilang mga pagkukulang at pagkakasala. Ang problema nga lang po, sa mga ganitong uri ng albularyo at mga gamot ay hirap silang makabitaw sa kanilang kakayahan at karunungan. Iba daw po kasi kapag nakaranas na ng isang tao ng magkaroon ng kapangyarihan. Magkagayon pa man, ayon kay tatay, ang mga may likha ng mga karunungang ito kung tutuusin ay dating mula din sa Diyos. Mga tumalikod lamang, naging masama nga lang daw po dahil nga sa ginamit ito sa kasamaan. Pero kung uiisipin naman daw, ay kung sa kabutihan mo gagamitin ang kakayahang ito, ay hindi mo ito matatawag na itim na karunungan. Balik po tayo sa ginawang panggagamot ng tatay ko. Sa mga kaganapan pong ito ay inabot na nga po ng dalawang araw ang pakikipagtunggali ng tatay ko dito sa masamang nilalang na lumulukob sa dalaga. Umabot po ito sa puntong dumudugo na ang ilong ng tatay at maging ang pag-ubo niya at pagsuka ng dugo. Maging yung nanay nitong dalaga ay eh, nakita ang pangyayari sa aking ama. Siya lamang kasi ang kasama ng pasyente. Wala silang ibang kamag-anak na nagmamalasakit para sa kanila. Awang-awa po ako hindi lamang po sa pasyente kundi sa tatay ko mismo. Nalabis na po ang pagdurugo ng ilong habang tinatawa na siya ng na nasa loob ng katawan ng dalaga. Hanggang sa makompleto po ng tatay ang isang ritual na binubuo po ng 33 klase ng orasyon sa magkahalong latin at salitang engkanto na alam niya. Bandang mag-aalas tres na po ng madaling araw ng magawang mapalayas ng tatay ko itong Diablo mula sa katawan ng dalaga. Matapos po ito, ay agad akong tinawag ng aking ama. Anak, lagyan mo ng itim na tela ang puso ng dalaga. Madali ka. Pagkatapos ay magsindi ka na ng kamangyan sa pintuan at isara mo ang bintana. Alam mo nang gagawin. Ito lamang po ang utos ng tatay bago ito matulog dahil sa labis na pangihina niya. Ito namang nanay nitong dalaga ay labis na rin ng pag-aalala dahil pati yung anak niya ay nawala ng malay. Pero sinigurado ko po sa kanya na ayos lang kanyang anak dahil nga po sa prosesong ipinapagawa ng tatay sa akin na pangharang laban sa ibang nilalang na maaaring balak mapasukin ng katawan ng dalaga dahil nga sa napalayas na ang Diablong lumulukob dito. Alam ko po yun dahil nga sa naturo sa akin ng tatay ang prosesong ito, pati ang kailangang inkantasyon upang makompleto ang depensa. Dito ay hindi na magagawang kapasok pa ng ibang elemento na higit sa pangkaraniwang nila lang. Sa pagugunita ko po nito at pag sa mga nangyari sa tatay ko, itinapik-tapik ko ako nitong ama ko sa balikat at sinabing bihiran lamang daw ang ganoong pangyayari at baka nga daw hanggang sa pagpanaw niya ay hindi na siya makaranas pa ng ganoong pasyente. Anak, lagi mo lamang pakatatandaan na huwag mo lang kakalimutang lumapit sa Diyos. Lahat ng mga nangyayari sa mundo ay nasa plano niya. At bagamat minsan eh, may kahirapan tayong nararamdaman. Isipin mo na lamang na lahat ng tao ay pinagdaraanan ng ganyang pagsubok sa magkakaibang level at kaparaanan. Nagkakaiba na lamang tayo ng pagtanggap dito at pagtingin. Ang karamihan ay nakakalimot na lumapit sa Diyos at umaasa sa mga material na bagay ng mundo. Pero yan ang wag na wag mong gagawin. Palagian kang lumapit sa Panginoon at siya lamang ang maasahan mo. Pagbibilin sa akin ng aking ama. Day, wag po kayong mag-alala at hindi po ako nakakalimot na lumapit sa Panginoon. Pero tandaan nyo din po tay na tao lamang po kayo at kailangan nyo din pong maghinay-hinay. Eh di ba nga po nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa sabi nyo. Nauunawaan ko naman po ang gusto nyong pagtulong sa mga kababayan natin. Lalo na sa maraming tao po na nangangailangan ng serbisyo nyo. Pero tay, paano naman po tayo kapag nanghina kayo at nawala po kayo? Paano na ako? Sa mga sinabi kong ito ay bahagyang natahimik ang tatay habang naglalakad kaming papunta sa karatig naming baryo. Eh, alam kong kaya mo na anak. At nariyan ka naman para sa kluluhan ng mga kababayan nating nangangailangan ng tulong, 'di ba? Sa mga tinura ng tatay, eh nata may lamang po ako. Alam kong may tiwala siya sa akin. Pero alam niyo po yung pakiramdam na parang tinanggap na ng tatay ko na anumang oras ay mawawala na siya at papanaw. Batid ko po ito sa paraan ng pagsagot niya sa akin. Narating po namin ang baryo na paggagamutan ng tatay at bandang mag-aalas 7 na po ito. Ang huling pinuntahan ng tatay ay itong buntis na di umano ay gabi-gabing dinadalaw ng aswang. At ayon pa sa pamilya eh, walang takot umano itong aswang kahit pa sa maraming tao ang gising sa bahay na iyon. Palagi daw itong nagtatangkang sumalakay. Itong buntis naman ay labis na ang paghihirap at palaging sumasakit ang tiyan sa gabagabing pagdalaw ng aswang. Makailang beses na nga daw silang lumapit sa kapitan upang humingi ng tulong. Subalit kakaunting tanod lamang ang ipinapadala nito dahil nga daw sa kaya naman ito harapin ng aswang. Nang gabing iyon po ay wala yung mga tanod. Minsan daw po kasi madaling araw na ito kung dumarating doon at minsan pa ay eh mga lasing ito. Kaya naman naisipan ng tatay na doon muna kami mamalagi hanggang sa mag-umaga. Aabangan umano namin itong aswang kong magpapakita. Hindi naman po nagkamali ang tatay. Dahil sa nang magmadaling araw po ay dumating itong isang napakalaking aswang na nasa bubungan. Sir Mar, isipin nyo na lamang po ang isang bahay kubo na magkakasya po ang lima hanggang anim na tao. At yung aswang po ay nasa bubong at balot na balot na kanyang pakpak ang buong bubungan. Ganoon po kalaki yung aswang. Ang kaso eh minala siya dahil sa naroon kami ng tatay. Siguradong hindi inasahan ng aswang na may makakasagupa siya. Anak, bantayan mo itong labasan ng bahay. Kakausapin ko lamang ang nilalang na nasa labas. Sakaling mag ito at pasukin kayo dito. Pagsasambit ng tatay, hindi man kasi niya aminin. Alam ko hindi kaya ng tatay ang pumatay ng ibang may buhay kahit pa aswang ito. Kaya naman sinanay ko ang sarili ko upang maging epektibong mamamatay-aswang. Hindi niya man lubos na nahayag na maging ganito ako subalit kailangan naming magkaroon ng isang tao na makakayang umarap sa mga nilalang lalo pa sa mga mapagsamantalang aswang na hagayan ito. Mga mapang-abuso at mapang-api sa mga nakaraan po kasi eh, nakainkwentro na din kami ng mga aswang pero nagagawang pakiusapan ng tatay at hindi nga kailangan dumana kang dugo Pero sa pagkakataong yun po eh, nagmamatigas itong aswang at tila ba, desidido nang patayin itong buntis. Huwag po kayong mag-alala tay, gawin nyo lamang po ang kailangan nyong gawin, ako pong bahala sa kanila. Pero tay, mag-iingat po kayo, mukhang hindi basta-basta yung aswang na nasa labas eh. Nang masambit ko ito ay mabilis nang lumabas itong tatay ko at tarinig ko nang nag ng mga orasyon at dinig na rin ang pag-aangil itong aswang na tila ba nahihirapan dahil sa mga pinapakawalang buhay na salita nitong tatay ko sa kanya. Hagal sa umabot po sa punto na narinig kong tila ba nagsasalita itong aswang at hindi daw kami makakalabas ng baryong iyon ng buhay. Matapos po ito ay ganoon na lamang po ang pangyayari at sa kutob nga po ng tatay na susugod dito sa loob ay nangyari nga din po. Bumulusok itong aswang papasok sa bahay at tumambad nga po sa harap ng pamilyang naroon pati na ng buntis na sigaw na ng sigaw dahil sa takot. Napapahagod na ako sa kakapabalik-balik dito. Oras na para kunin ko ang sanggol at akin lang yan. Tiyak na mabubusog na naman ang tiyan ko. Marahang lumapit itong aswang ngunit hindi niya inaasahan ang pangyayari. Direktang tumama sa liig niya ang punyal na tangan ko dahilan para hindi siya makapagsalita at hindi niya magawang makapagpakawala ng mga orasyon laban sa amin. Pagkatapos ito ay hindi na po ako nagsayang pa ng oras at ginilitan ko ang liig nito at batay na humandusay nga po itong aswang sa loob ng kubo nitong buntis. Anak, ayos lang ba kayo? Ayon sa tatay ay tama lamang daw ang ginawa ko at nakita niyang hindi handang tumanggap ng paliwanag itong aswang at mukhang desidido nga ang patayin itong buntis sa ang pamilya niya. Kung hindi daw ako umaksyon, eh, mas naging malala ang resulta. Lagi mong tatandaan anak na kapag nakaharap ka na sa mga ganitong sitwasyon, lagi mong pipiliin ang para sa ikabubuti ng sarili mo, unang-una na. Hindi na uso ngayon ang mga ipokrito na magsasabing unahin ang iba bago ang sarili. Huwag mong sundan ang mga ninuno natin na nauna sa atin at inubos ang kabutihan para sa iba. Huwag mo ako Gusto kong simula ngayon, uunahin mo ang sarili mo bukod sa ibang tao. Isa lang ang buhay mo anak at taligtasan mo ang prioridad ko. Walang magandang idudulot ang isang bayaning patay na. Kung mapupunta lamang sa wala ang paghihirap mo. Eh, kakalibutan ka lamang ng mga taong natulungan mo. Kahit anong buti mo pa, sa kabila ng lahat ng ginagawa mo, isang pagkakamali mo lamang ay mabubura ang lahat ng ito. Tingnan mo na lamang ang lolo mo sa ginawang kabutihan nito sa baryo niya sa maraming taon. Nang umibig siya sa isang aswang eh, pati siya ay pinatay ng mga kalugar niya doon na tila ba napakalaki ng kasalanan mahabang litanya ng tatay. May hugot dahil nga sa siya mismo ang saksi sa pagkamatay ng kanyang tatay sa kamay ng mga itinuring nilang kaibigan at mga kabaryo pa man din nila. Ayon pa sa tatay ay paulit-ulit na tinulungan ito ng lolo ko. Subalit tumating sa punto na umibig umano sa isang aswang itong lolo ko at dito ay hinusgahan na siya ng lahat ng kabaryo nila. Pangalawang asawa na ito ng lolo dahil nga sa pumanaw mula sa isang karamdaman itong lola ko na nanay naman ni tatay. Alam ni tatay na walang maling ginawa ang lolo. Maging siya ay tanggap niya itong madrasta niya na tawagin na lang nating Lola Filomena. Labis ang kabutihan nito at nagsumikap itong mapakita sa kanila ang magandang kalooban ng isang aswang. Ito ay para matanggap sila ng mga kabaryo nitong lolo ko Subalit isang gabi, dahil lamang sa pagtatridor ng itinuring na matalik na kaibigan ng lolo, na isa ring may gusto dito kay Lola Filomena ay nabago ang lahat. Kasama itong matalik na kaibigan ng lolo at ang mga taong bayan na natulungan nito, pinagpapatay nila ang lolo at ang Lola Filomena sa harap nitong tatay ko Halos mamatay na din nga ang tatay dahil nga sa pati siya ay dinadamay ng mga kabaryo nila. Subalit mabuti na lamang at nakataka siya. Kaya naman po hindi ko masisisi ang tatay sa palagian niyang pagbibilin sa akin na unahin ang sarili ko. Wag po kayong mag-alala tatay at kahit po ano ang mangyari, palagi ko pong uunahin ang kapakanan nating dalawa. Hindi po ako papalya doon. Mga bandang alas 5 po nang siya ang tatay na magpaalam na sa pamilya nitong buntis. Ipinapasunog ng tatay yung katawan nitong aswang sa labas ng bakura nitong pamilya habang kami naman po ay nagtungo na sa daang pauwi sa amin. Sir Mar, masaya po ako sa mga panahong iyon dahil nga sa maya maya ang kwentuhan namin ng tatay tungkol sa plano namin. Alam mo anak, sa susunod na linggo ay karawan ko na pala. Bakit kaya hindi tayo magpunta sa dagat at magsaya? Kayain mo mga kaibigan mo at pwede naman natin katayin yung alaga kong baboy. Sakto at darating din ang tiyahin mo at ang pinsan mo sa linggo. Para naman makasama natin sa pagbabakasyon sa dagat. Eh, maisasama natin yun. Sakto lang ang dating nila eh. Matagal-tagal na din kasi tayong di nakakapamasyal ba diba? simula na magkasakit ako. Naging sabik po ako sa mga plano ni tatay. Paborito ko po kasi ang pagtungo sa dagat at paglangoy dito. Lalo pat makakasama ko itong mga kaibigan ko. Tiyak na maghapon po ang kasiyahan namin noon at tagdag mo pang magkakatay ng baboy ang tatay. Subalit tila yata hindi talaga lahat ng masasayang bagay ay nagtatagal. Tila kasunod ng ngiti ay pighati. Lalo na para sa amin Sir Mar. Dahil po nang tagpong Papalabas na po kami ng baryong iyon. Noon ka rin po nakita ang huling ngiti ng tatay ko. Tinambangan po kasi kami ng mga tauhan ni kapitan at kasama na mismo ang kapitan ng baryong iyon. Ang lakas sa loob niyong dumayo dito at patay ng aking anak. Akala niyo ba ay makakalabas pa kayo ng buhay dito sa lugar na ito? Ama, masyado yata kayong siliswerte. Ipaparamdam ko sa iyong albularyo ka kung gaano kasakit ang mawala ng anak Pagkatapos ay isusunod kita. Unahin niyong patayin ng bagitong albularyo na yan. Gusto kong ng tatay niya na ginigilitan ko ng leki yung anak niya sa harap niya. Labis ang galit nitong kapitan ng baryong iyon. Kilala ito ng tatay ngunit hindi niya inakalang aswang pala ang angka nito. Dito na naguramentado ang tatay nang marinig niyang papatayin ako sa harapan niya at gigilitan ng leeg. Kaya nga agad itong nagpakawala ng mga tigol po at mga pamatay na orasyon laban sa aswang at sa mga kasama nito. Ang kaso lang po Sir Mar, tanging ang kapitan lamang po pala ang aswang at itong mga tauhan niya ay mga ordinaryong tao lamang. Handa <laughs> kang bumatay ng kapwa mo tao para sa anak mo. Hindi pala tayong nagkakaiba Jose. Pero subukan natin kung magagawa mo ang paslangin niyang mga ordinaryong taong tauhan ko. Sir Mar, alam ng aswang na ito ang kahinaan ng tatay. Alam ng kapitan na hindi magagawang pumatay ng tatay ng isang ordinaryong tao. Kaya naman po ginamit ito ng aswang bilang bintahin niya para sa panlaban sa amin. Biglang napatigil ang tatay sa pag-usal ng mga orasyon at kita ko kung paanong barilin ito ng isa sa mga lalaking naroon. Bagay na labis na ikinagalit ko naman po, lalo pa nang makita kong mandusay ang tatay. Subalit sa huli nitong lakas, Nagawa niyang pigilan ang mga pagkilos ng mga kalalakihan at itong aswang para makatakas ako. Sabalit hindi ko po yung ginawa, Sir Mar. Bagkos, agad kong sinugod itong kapitan at sinagsak. Kasunod ng pagpatay sa apat na mga tauhan nitong armado at walang awa ko po silang pinagigilitan ng leeg. Ito namang kapitan po ay pinugutan ko ng ulo. Namahandusin na po itong ama ko at nakita naman po ng mga kapitbahay Napatay na nga itong aswang at ang mga kasamahan. Saka pa lamang po dumating itong pamilya ng tinulungan naming buntis at inalalayan po akong buhatin itong tatay ko at sa ospital. Pero Sir Mar, hindi na po umabot pa sa ospital ang tatay. Sa baga daw po kasi tinamaan ng baril itong tatay at naging dahilan para na din po pumutok ang ugat sa puso niya. Tulala po ako noon. Bago pa man po sumapit ang kaarawan ng tatay ko ay binawian na siya ng buhay. Ngunit magkagayon pa man po ay wala akong pag-iimbot sa puso ko. Kahit sa mga nangyari po ang kapalaran ng aking ama. Sabi po kasi sa akin ng tatay ko, kapag tapos na daw po kasi ang layunin ng isang nilalang o tao sa mundong ito, ay babalik na itong muli sa may likha. Magkagayon pa man po ay sa magkakaibang paraan daw. Naisip ko naman po na maaaring hanggang doon na lamang po talaga ang papel ng tatay sa aking buhay. At bagamat biglaan eh, Sino ba naman po talaga ang handa para mawala ang isang mahal mo sa buhay, di ba? Ang kagandahan lamang po sa aming baryo, hindi po sila kagaya ng baryo ng lolo ko. Lahat po ay naglalamhati at nakiramay sa pagpanaw ng tatay ko. Yung ilan nga po eh, mga lasinggero sa amin na di mapigilan po ang pagwawala at pagsusumigaw sa labis na pagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng tatay. Karamihan po dito ay mga taong isinalba ng tatay sa bingit ng kamatayan. Mas malalakas pa nga po ang iyakan nila kaysa sa akin. At yung iba nga po ay hindi na mapigilan sa pagwawala sa labas at ilang awati na po ng mga tanod. Nauunawaan ko po sila. Kita ko ang sinsero nilang pagluha sa pagpanaw ng aking ama. Pero wala na din po kaming magagawa pa. Oras na ng ama ko para umalis sa mundong ito. Dumating po ang tiyahin ko. Nag-iisang kapatid ng tatay. Kapatid na buo niya mula sa unang asawa ng lolo. Sanggol pa lamang daw kasi ito ng kinuha ng kamag-anak nila dahil sa nagkaroon na ito ng seryosong karamdaman sa baga at ang mapagabon sa Maynila. Dahil nga po sa kapos din ng lolo ko sa pinansyal, kaya naman po pinaubayan ng muna ito sa kamag-anak upang mapagabot nga. Tawagin natin itong si Tia wanita. Doming iho. Hindi ko akalain na sa ganitong tangputa tayo pa rin magkikita. Kaya naman pala labis ang pagmamadali ng itay mo sa sulat niya para puntahan ko kayo dito. Kung sana'y masinagahan ko ang pagpunta. Isin sana'y naabutan ko pang buhay at kapatid ko. Tire-direcho ang pagluha ng tiyo ko habang nakikwento ito sa akin. Wala daw siyang masyadong alaala tungkol sa kabataan nilang dalawa pero alam niya kung gaano kabuti itong ama ko. At dahil nga sa dalawa lamang sila magkapatid, sobrang kalungkutan ang dulot nitong pagkawala niya. Langa ako ako sa tatay mo na anong man ang mangyari sa kanya eh di kita papabayaan. Kaya naman aayusin ko lamang ang tungkol sa libing ng tatay mo at sa mga pag-aari niyo dito at lilipat ka na sa Maynila. Doon ka na sa bahay ko titira at mag-aaral ka usin mo ang pag-aaral mo, kagaya ng pangarap ng tatay mo para sa'yo. Nauunawaan ko din ng tiya. Dahil sa araw-araw na kausap ko ang tatay ko, lagi niyang bilin sa akin na magtapos ako ng pag-aaral ko para naman daw maahon ko ang sarili ko sa hirap. Lagi din siyang umingin ng tawad nang dahil sa hindi niya nagawang mabigyan ako ng maayos at parangyang buhay dahil sa mas pinili niya ang maging manggagamot insan. Huwag ka mag-alala at magugustuhan mo doon. Mataming tao doon at maraming kapitbahay. Akong bahala sa iyo. Ipapakilala kita sa mga kaibigan ko doon. Eh, pareho lang tayo ng papasukong paaralan eh. Sambit naman sa akin itong si Tonyo. Kaidaran ko lamang po ito at pareho kami ng nasa sekundarya na. Hindi nga po naglaon. Malungkot man ang mga kabaryo ko dahil nga sa pag-alis ko dito sa baryo namin eh wala naman silang magagawa. Wala na akong pamilya pa doon at wala nang magbabantay pa sa akin. Kaya nga nang maibenta ng tiya ang lupa namin doon eh, lumuwas po kami sa Maynila. Sa Rizal po ang tungo namin. Dati buong akala ko na sa mismong Maynila ang tungo namin. Pero sa isang probinsya pala ito na malapit sa Maynila. Narating po namin ang kainta. Ang mga panong iyon po eh, hindi pa gaano marami ang tao doon. Pero Kumpara naman po sa probinsya namin, ay mas matao nga po ito kagaya ng sabi ng pinsan ko. May pakanting kwarto sa taas, Domeng. Doon ka na lamang at malawak yung kwartong yon. Eh, medyo lilinisan nga lang pero dating kwarto kasi yun ang lola iska mo. Kamitin mo at walang ibang gustong gumamit doon. Ang lola iska ay kapatid ng lolo ko. Ang uwampun sa tiyawan wanita ko noong magkasakit ito Malaki po ang bahay at madaming kwarto. Pero may mga kamag-anak po kasing nakatira doon na nasa parte ng asawa ni Tia Juanita. Kaya yung kwarto lamang po ni Lola ang bakante. Medyo makalat po pero kaunting linis lamang ay naayos ko na din. Antigo ang mga gamit. Yung bintana naman po eh kagaya ng mga lumang bahay na tila parehaba po ito na may dalawang parteng nabubuksan. Yung bintana nga po eh gawa sa tila mga puting kwadradong kabibe. Parang ganoon po. Hindi lang ako sigurado kung anong tawag doon. Pero makikita po ang impluensya ng pagkakastila. Pinsan, bilisan mo dyan sa taas. Kakain na tayo. Tapos mamaya sasamahan kita sa labas para makilala mo yung mga kaibigan ko. Tiyak na bibilib sila sa iyo. Pinagmamalaki ng pinsan ko na isa akong albularyo Pati na rin kasi ang tindig ko at tikas ng katawan ay mga mga itong pinsan ko na may katabaan niya sa edad niya. Ako naman po ay solido at batak na batak ang katawan sa paggawa. Naging maayos po ang pananatili ko sa bahay nila tiya hanggang sa makapagtapos po ako ng sekundarya at tumuntong sa kolehiyo. Ginamit po ng tiya ko yung perang mula sa pinagbentahan ng lupain ng tatay para naman pumasuporta ng pag-aaral ko. Ang kaso nga lang po ay Nagkasakit itong tiya ko dahil na din po sa katandaan niya at bumalik yung karamdaman niya sa baga noong bata pa siya. Unti-unti ay bumagsak ang katawan niya at nangayayat. Tumuntong po ako sa kolehiyo pero hanggang ikalawang taon lamang po sa kursong pagka-agrikultura. Pagkatapos po eh, ako na po mismo ang nakiusap sa tiya ko na titigil na muna ako sa pagtatrabaho at gusto kong gamitin niya yung natitirang pera ko para naman makapagpagamot siya at mabili niya ang mga inire-rekomenda ng doktor sa kanya. Itong si Tonyo naman po ay nagtatrabaho na rin po bilang isang security. Ayaw sana ng tiya ko kasi nga daw pangako niya ito sa kuya niya na pagtataposin niya ako ng pag-aaral. Pero ako na po mismo ang nakiusap. Sabi ko pa na si Tonyo nga po ay nagtatrabaho na bilang security at itinigil ang pag-aaral kaya wala naman po ang karapatan para magpatuloy sa pag-aaral habang nakikita po ang tiya ko na nahihirapan sa kanyang sakit. Hindi rin po namin maaaring ibenta ang bahay nila dahil ito na lamang po ang natitirang ari-arian ng tiya ko na ipinamana nga sa kanya. At saan pa kami pupulutin kung ibebenta ito? Kaya nga kagaya po ni Tonyo eh, nagtrabaho na din ako para makatulong na din po sa gastusin. Namasukan ako bilang isang tauhan sa karendirya sa isang karatig naming bayan kung saan naman po eh bisikleta lamang po ang ginagamit ko upang marating. Itong si Tonyo naman po kasi eh, naroon lamang sa malapit sa amin ang pinagtatrabahuan sa ninong niya. Habang ako naman po eh ayoko ng ganong trabaho. Natotroma pa din po kasi ako sa pagkamatay ng aking tatay at takot po ako makakita muli ng dugo at karahasan. Dito po inakilala eh, nakilala ko itong mga katrabaho kong sila Dominador, Esterlita at si Isabel pawang mga tauhan po sa karinderya. May kalakihan din po kasi itong kainan at hindi naman po typical na karinderya lamang. Si Dominador po ang kusinero, si Estelita po ay tagasilbi at ito naman pong si Isabel ay kahera. Magandang araw sa iyo, Doming. Unang araw mo dito sa trabaho, di ba? Pagbutihan mo, ha? Huwag kang kabahan. Kapag naman may hindi ka maintindihan, eh, lumapit ka lang dyan kay Estelita, o matuturo ang kanyan. Bungad sa akin ni Dominadora. Isang umaga habang unang araw ko sa pagtatrabaho sa kanilang karinderiya. Hindi talaga ako sigurado sa gagawin ko. Noong kolehiyo po kasi ako eh, akala ko madali lamang po ang trabaho ng isang tagasilbi sa kainan. Pero noong ako na po mismo ang nasa trabaho eh, mahirap din po pala. Kailangan na palaging alam mo ang mga nangyayari sa paligid. Alam mo kung may mga lamesa ng kailangang iligpit ang mga gamit, mga lamesa ng kailangang linisan at kailangang siguraduhin mo din na hindi kayo matatakasan ng mga kumakain sa inyo. May ilang insidente daw po kasi doon na natatakasan sila ng mga kumakain at hindi ito nagbabayad. Minsan pa ay malalaking halaga ang natatakas nito. Kaya naman daw po, iyon ang pangunahin kong trabaho. E eh, sa isip-isip ko naman po, Iniwasan ko nga po yung pagtatrabaho bilang sikyo na inaalok sa akin ni Tonyo pero parang ganun din po yung trabahong kinasadlakan ko. Magbabantay po ako sa mga taong mapagsamantala at tumatakas nang kumakain ng libre. Mabait naman po itong mga katrabaho ko. Maging itong si Estelita ay madaling lapitan at palangiti din. Hindi yung mabibigo kapag nagtanong ka sa kanya at nagpaturo. Hindi rin po kailang kagandahan itong dalaga na bagamat medyo may pagkakayumanggi, kita po ang nakakabigahan niyang itsura. Nang isang araw po, nagkaroon ng medyo seryosong problema sa kainan. Naroon kasi itong maniligo na Estelita at nangungulit na. Lasing at tila ba gustong isama itong sa si Estelita pa uwi sa bahay nito at siya na daw po ang maghahatid. Ano ko ba Estelita? Huwag ka nang magpakipot pa at alam ko namang gustong gusto mo talaga ako. masado ka pang nagpapahirap, eh sa akin ka naman babagsak. Isa pa, walang maglalakas loob na ligawan ka hanggat narito ako sa Rizal. Walang maglalakas loob na banggain si Giovanni. Mayabang at malaki ang boses nitong si Giovanni na kilalang sige sa lugar, lalo pa sa parte ng karinderya namin. Maski nga po ang may-ari mismo ng Tindahan ay takot na sagutin at pakialaman itong si Giovanni. Ayaw nilang magkaroon ng mas malalapang gulo. Sa lang ng parang ayaw namang sumama si Sister Rita. Bukang nakainom ka pa. Bakit di mo na lang itulog yan at bukas mo na lamang sunduin itong si Sister Rita dito kapag wala ka na sa impluwensya ng alak. Biglang pagsingit ko naman po sa usapan nila habang nakamasid naman itong karamihan ng mga kumakain sa amin at ang ilan nga po ay umaalis na dahil sa natatakot sila sa gulo. Aba, at may naglakas ng loob na talagang salungatin ako ah. Oy, tipaklong, huwag kang makikialam dito kung ayaw mong samain ka. Usapang magnobyo ito, kaya wala kang pakialam. Baka naman gusto mong Samain ka talaga at manghiram ka sa aso bukas. Banta nitong si Giovanni. Sa akin naman po, eh, walang problema kung pagbabantaan niya ako basta't kaya niyang panindigan. Ang mga ganitong pananakot po kasi eh, hindi naman umi na sa akin. Mas malala lang sitwasyon ang naranasan ko noong nasa probinsya pa ako. Kaya ang mga ganitong pagwawala ng isang tao, eh parang batang inaagawan lamang ng candy sa paningin ko. Baw man hindi pero kailangan mo na talagang walis dito sa kainan namin at natatakot na sa iyo ang mga mamimili. Nakakaabala ka na sa negosyo. Ang mabuti pa siguro eh, bukas yun ang pag-usapan niya ni Estelita. Muli kong saad sa lalaki. Lumabas naman ito pero sa tapat lamang ng tindahan at tagamok ito, hinamon ako nito ng suntukan. Walang makikialam sa inyo. Tuturuan ko lamang ng leksyon ng tipaklong na ito na sa Rizal eh, walang kumukontra sa gusto ni Giovanni. Papatikimin ko lamang ito ng kaunting sampal para naman magising sa katotohanan. Ulit na pagwiwikan ito sa mga kasama niya. Pinigilan naman ako ng mga katrabaho ko at wag na daw patulan pa at iyak na mapapahamak lamang ako. Kilala itong si Giovanni at may kapit sa mga malalaking tao sa lugar nila. Dahil na rin sa impluensya nito sa mga hindi gaano kagandahang gawa ng ibang tao. Mga ko kumakapit sa patalim. Lumabas ka dito, Tibaklong, at puputulan kita ng sungay para naman magtanda ka. Akala mo ba eh, palalampasin ko ang pangiyang ginawa mo sa akin. Marahan po akong lumabas. Hindi ko na pinakinggan pa ang mga katrabaho ko sa pag-awat nila sa akin. Nilapitan ko lamang po itong si Giovanni ngunit bigla na lamang akong sinugot ito at akmang susuntukin sa mukha. Subalit nagawa ko naman po itong mabilis na iwasan. Sabay ng pagsuntokong pabalik sa sikmura nitong lalaki dahil para mahirapan siya sa paghinga. Gulat ang mga kasamahan niya maging itong lalaki. Kaya naman po ang ginawa niya ay eh, inagaw mula sa kasamahan niya itong tubo para po ipalo sa akin. Nakatsamba ka pero tingnan natin kung maiwasan mo pa itong sunod kong pag-atake sa iyo. yakin ko malulumpok at ipaklong ka. Muling saan ni Giovanni ang kaso nga lang po, nang papasugod na ito sa akin, eh tila ba nagpantig yung tenga ko sa patuloy na pagtawag niya sa akin ng tipaklong. Kaya naman po binagyan ko ito ng isang mabilis na suntok sa lalago niya. Dahilan para mahimatay itong lalaki. Kasunod ng paulit-ulit kong pagsuntok sa kanya, Sir Mar. Nang makita ko kasing nagdugo ang mukha nito ay tila nag-init ang ulo ko at hindi ko mabigilan ang sarili ko. Binugbog ko ito ng binugbog hanggang sa magkabasag-basag ng mukha. Dito po ay bigla kong narinig na magsalita itong si Isabel. Tingilan ko na daw po ang ginagawa ko. Tama na yan, Doming. Halika na at pumasok ka na dito sa karindirya. Kayo naman, iuwi niyo na yung amo niyo bago pa lumala ang sitwasyon. Isang sabi lang nitong dalagang kahera ay nagsiuwian na nga itong mga kasama ni Giovanni. Buhat-buhat ang katawan nitong walang malay na lalaki. Agad namang pinayapan nila Dominador at Isabel ang mga kumakain at sinabing ayos na lahat at wala nang dapat pang ipag-alala pa. Nakita kong umiiyak at takot na takot itong si Estelita na nasa sulok habang inaalo ni Isabel at pinapainom ng tubig. Kahit sino naman po siguro ay matatakot sa ganong tagpo, lalo pa sa pagbabanta nitong lalaki. Mako, paano ba yan? Ilang linggo ka pa lamang dito sa trabaho eh. Tiyak na pag-iinitan ka na ng grupo ni Giovanni hindi e marunong magpatawad ang mga tao yun. Hanggat hindi ka nasasaktan at hindi nakakaganti, eh hindi yun titigil. Pag-aalala ni Dominador. Nang hingi naman sa akin ng tawad si Estelita at nadamay pa daw ako dahil nga sa baliw niyang manliligaw. Hindi pa naman sila nagkakatuluyan ay inaangkin na siya nitong lalaki. Kaya naman napagpasyahan ni Estelita na lumipat na lamang ng tindahan at ito ay sa isa pang kainan na pag-aari ng amo namin na nasa pasay naman. Para na din daw sa ikatatahimik ng lahat at para hindi na daw kami gambalain pa Mas mahirap kasi ito lalo na sa parte niya kung araw-araw siyang guguluhin itong lalaki. Sir Mar, sa mga sumunod na tagpupo ay nagkalapit na rin ang loob namin itong si Isabel. Iwan ko ba pero parang kung may ano sa kanya na hindi ko maunawaan. Tila ba matagal ko na siyang kilala at tila ba isang salita niya lamang at anumang salita niya ay batas para sa akin. Toming, sabay na tayong umuwi at ihatid mo ako sa bahay at magluluto ako ng paborito mong sinampalukang manok. Doon ka na lamang kumain para naman may makasabay ako. Sambit nitong si Isabel na hindi ko naman pa nagawang kontrahin Bagamat may lakad sana kami ni Tonyo at naayaya ako nito sa isang inuman dahil sa kaarawan daw ng katrabaho niya so balit hindi ko magawang tanggihan itong dalaga. Hindi kasi tatanggap si Isabel ng pagtanggi ko at pagsusungitan lamang ako nito. Paano ba akong sumama? Paborito ko din kasi ang sinampalukang manok eh. Sige na, isama niyo na ako. Nagsasawa na ako sa luto ko eh hirit ni Dominador. Ngunit tinapunan lamang ito ng makahulugang tingin ni Isabel na wari nagsasabing wag na sumama. Ay, siya nga pala. Maalala ko. May bahaw pa pala kami sa bahay. Iuwi ko na lamang itong tirang dinugoan at sayang naman yon. Sige na, mauna na kayo. Ako na lamang ang magliligpit dito sa tindahan. Hm. Muling wika nitong kaibigan namin. Kaya naman po, natatawa man ako e naawa din ako kay Dominador dahil sa alam kong gusto-gusto niyang sumama sa amin. Subalit wala kaming magawang pareho. Nagtungo kami sa bahay nitong si Isabel. Mag-isa lamang siya doon at wala daw ibang tumitira dahil nga sa itsura nitong bahay. May kalumaan ang bahay at ayon pa sa mga kapitbahay doon ay may nagpaparamdam nga daw. Pero itong si Isabel eh, matapang at walang pakialam kung may multo doon. Ang mahalaga daw sa kanya ay mura ang upa eh, Isabel, hindi mo ba naisip na maghanap ng ibang murang maupahan na hindi ka nito? Parang iba ang pakiramdam ko dito. Parang kanina pang may nakatingin sa akin eh. Pwede naman kitang tulungan sa paghahanap para naman mas ligtas ka. Pero agad na tumanggis si Isabel. Mabuti nga raw at may mga multo na naroon at hindi siya gagambalain ng mga nagtatangkang manligaw sa kanya. Isa pa, ako lamang talaga ang isinasama niya sa bahay nila. At kahit pa itong si Dominador na ilang taon niya ng katrabaho ay hindi pa nakatutuntong doon. Pero Sir Mar, hindi po talaga sigurado ngunit may kung ano sa pakiramdam ko na nagsasabing pagkatiwalaan ko si Isabel. At sundin ko lamang nang walang pag-aalinlangan. Napaka-weird nung pakiramdam pero alam ko kasing pansinin din itong si Isabel dahil nga sa ang kanyang kaputian at kagandahan. Dagdag mo pa na napakahaba ng buhok niyang itim na lumalampas sa bewang niya. Kaya naman po mapapalingon talaga mga kalalakihan. Pero walang naglalakas loob na umakit ng ligaw dito dahil nga sa sabi-sabi na mangkukulam daw si Isabel. Sino ba naman kasi ang matinong dalaga na titira ng mag-isa sa isang bahay na may kung ano-anong kababalaghan ang nangyayari? Madaming araw pa po ang lumipas hanggang sa sumapit po ang karawan ng aming amo. Siyempre, imbitado po kami at nakitang muli namin si Estelita doon. Ang kaso nga lang po eh, may mga kaibigan na itong iba at doon ay nakita namin na may nobyo na nga siya. Masaya naman kami para sa kanya at napayapa ng buhay niya. Habang ako naman po eh, may mga pagkakataon na may ilang kalalakihan ang umaali-aligid at tila ba nagmamatsag sa mga kilos ko at sinusundan ako. Ang kaso nga lang po eh, Palagi akong kasama ni Isabel at sa ibang daan po kami nagtutungo kaya naman po naiiwasan ko ang mga ito. Tila matatagalan din po kasi ang paggaling nitong si Giovanni dahil nga sa sinigurado kong seryosong pinsala ang may dudulot sa kanya ng pag-atake ko. Mas na nga po siya at nakapagpigil pa ako dahil kung hindi po ay maaring ikinamatay niya na po ang pag-atake ko. Nang matapos naman po ang inuman, nalasing ako dahil sa... Bihira din po kasi ako makatungo sa mga ganpong kasiyahan. Bihira din po ako makapagpahinga sa pagtatrabaho kaya naman po nilubos-tubos ko na. Hindi ko na namalayan pero nang muli ko pong idilat ang mga mata ko ay eh, nasa bahay na po ako ni Isabel. Inaasikaso ako nito at pinupunasan sa nang maligamgam na tubig. Sir Mar, dala po ng pagkalasing ko at kapusukan. Nahihiyaman po ako sa ginawa ko at alam ko pong hindi tama pero may nangyari po sa amin ni Isabel. Pagising ko nga po sa umaga eh, nasa kusina na itong dalaga at nag ng almusal namin habang may matamis na ng ngiti po sa labi. Habang binabati ako nito ng magandang umaga. Hindi ko naman po alam kung paanong sasagot. Kasi kahit po lasing ako at naalala ko po ang lahat ng mga ginawa ko at ang mga nangyari sa amin ng nagdaang gabi. Bala kong humingi ng paumanin sa kanya pero naisip po, po na baka kapag ginawa ko yon ay isipin niya na hindi ko siya gusto at hindi ko sinadya ang ginawa namin. Kaya naman po tinikom ko na lang ang bibig ko. Kita ko naman po kasi ang kasiyahan ng mukha niya. At isa pa eh, hindi ko din po naman maialis sa isipan ang pakiramdam na para bang pinanganak ako para lamang sa kanya. Pumangon ka na dyan at sabay na tayong mag-alungsal. Medyo na parami yung ininom mo kagabi ah. Kamusta ang pakiramdam mo ngayon? Hindi ko po alam kung ano ang tinatanong niya kung tungkol ba sa pagkalasing ko o yung pakiramdam ko sa nangyari sa amin. Pero umiti na lamang po ako at sinabi kong gutom ako. Sir Mar, simula noon, tila kahit walang panliligaw na nangyari at walang konfirmasyon, alam niyo po yung parang mag-asawa na ang turingan namin. Sunod lamang ako ng sunod sa mga inuutos nitong dalaga sa akin at mga sinasabi ng walang pag-aalinlangan. Opo, Ilang beses na kasi akong paulit-ulit na napupunta sa bahay niya at tagbunga nga po ang pagmamahalan namin. Alam kong mahal ko siya at walang duda doon at alam ko naman din pong pareho ang nararamdaman namin. Dito po ay nagpaalam na ako sa tiya ko na pansamantala po ay doon na muna ako titira sa bahay ni Isabel para naman po mabantayan ang pagbubuntis niya. Inamin ko na din po kasi sa tiya ko ang sitwasyon at natuwa naman ito. Bahagya na din kasing bumubuti ang kanyang karamdaman at umiipekto na po ang gamot at ang mga herbal na ginawa ko po para sa kanya. Isang hapon, wala kaming pasok nito at itong si Isabel ay nasa kusina at nagluluto. Habang ako naman po eh, abalang nagkukumpuni ng mga ilang sirang parte ng bahay niya. Mga butas na dingding, mga tumutulong parte ng bubungan at kisaming papabagsak na. Nang walang kung ano-ano po ay may narinig akong nagtao po sa labas ng bahay namin. Laking gulat ko na lamang po nang makita ko itong isang ginang. Malabo pong magkamali ako at ito ang ginang ina ng ginamot namin ni tatay na sinasapian ng Diablo, si Aling Soledad. Aling Soledad, papaano pong nandito kayo? Natatandaan niyo po ba ako? Ako po yung anak ni Jose na Albulario. Batagal na po nang huli ko kayo makita eh. Kamusta na po at kamusta na po yung anak nyo? Pagkakasunod ko pong tanong dito. Ganoon na lamang po ang pagkasurpresa at pagkatuwa nito. Abay, kamusta ka na iho? Kaya naman pala ganoon na lamang ang tuwa nitong anak ko sa mga sulat niya at sinabing matutuwa ako sa makikilala ko. Eh, ikaw pala yung binatil yung katuwang ni Jose sa pagpapalaya sa Diablo sa katawan nitong si Isabel. E di diba ba siya natatandaan? Sa yung dalagang ginamot ng tatay mo. Eh, pagkakataon niya naman. E di ko inasahan kayong dalawa magkakatuluyan. Gulat na gulat po ako sa mga nalaman. Matagal na pala akong kilala ni Isabel at kaya naman pala malakas yung pakiramdam ko na matagal na kaming magkakilala din at hindi ko po natatandaan talaga yung mukha niya. Ibang iba po kasi yung itsura niya noong dinala siya sa amin ng nanay niya. Nakakatakot at sirang-sira po ang mukha dahil sa kagagawa ng Diablo. Malayong malayo po sa malaanghel niyang itsura nang nakilala ko siya sa karinderiya. Nagulat naman po ako nang magsalita itong sabel mula sa likod ko. At dahan-dahan ay naglakad itong asawa ko at kumapit sa braso ko. Ano nay? Sabi ko po sa iyo ay matutuwa kayo kapag nakita niyo siya. Ewan ko ba dito kay Doming at kinalimutan niya ako. Hindi niya talaga tanda na ako yung ginamot nilang mag-ama. Pero nay, magkakaapo na po kayo. Uwi ka nitong dalaga sa kanyang ina. Kinamusta naman ako ni Ginang Solidad at maging ang tatay ko. Subalit nalungkot na lamang siya nang malaman ng sinapit ng aking ama dahil nga sa kagagawa ng mga aswang at ng masasamang tao. Naroon pala itong si Aling Solidad para alalayan kami sa pagbubuntis ng kanyang anak. Unang karanasan at wala pa kaming alam sa pagpapamilya kaya naman gusto ni Isabel na magabayan kami ng kanyang nanay. Wala pong naging problema ito sa akin gawa nga ng mas panatag ang kalooban ko kapag may makakasama itong asawa kong buntis. Subalit so Sir Mar, umpisa po ng magbuntis si Isabel ay wala pong gabi ang hindi kami binibisita ng isang aswang ang mabuti na lamang po ay may mga naituro sa aking kaalaman ng tatay ko pangontra sa mga aswang lalo pa sa mga aswang na nagkakainteres sa mga buntis. Yung nga lang po ay nagkaroon pa din ng pagbabanta na mapahamak itong mag ko lalo pa kapag pumapasok sa trabaho itong misis ko. Kaya naman po hindi ako mapanatag. Iniisip ko po kasi na baka doon ay malapitan siya ng aswang. Ang gusto ko lamang po ay protektahan silang mag-ina at malayo sa anumang uri ng kapahamakan. Hanggang sa isang araw po ay muli pong nakita si Giovanni. Naroong nakatayo sa labas ng tindahan at kasama nga po ang mga tauhan niya. Kita kong may mga dala itong baril na nakalabas na at ipinapakita sa akin. Nawaring mo pa'y pa sinasabi nitong lalaki na kung hindi ako lalapit sa kanya ay mag-aamok sila sa karinderiya. Ako naman po, agad akong nagbitaw na ng mga orasyong pangdepensa. depensa. Wala po akong mutya noon at walang anting-anting dahil nga sa hindi ko naman po itinuloy ang pag aalbularyo ko. Pero alam ko pa din po ang mga orasyong makakatulong sa akin upang hindi matamaan ng bala. Sigurado po kasi ako na hindi magdadalawang isip itong si Giovanni na putukan ako nitong baril. Subalit nakahanda na po lahat ng orasyon ko laban sa bala at sa mga patalim na dala nila. Si Isabel naman po ay nasa may pinto ng kainan at tila labis ang pag-aalala. Ayaw niyang lumabas ako sa balit, pinigilan ko na lamang ito at sinabi kong magiging ayos lang din ang lahat. Ano, nakalimutan mo na ba na may utang ka sa akin? Darito lang ako para maningil, tipaklong. Akala mo ba eh, ko ang ginawa mo. <laughs> Oras na para ikaw naman ang lumpuhin at ngayon ay sisiguraduhin kong ibabawon kita ng buhay. Mabalasik itong si Giovanni. Labis na nagnangalit ang mga ngipin at kita ko sa mata niya na desidido na siyang wakasan ang buhay ko. Mabilis itong lumapit sa akin na tinutok yung baril sa ulo ko. Ano, Tibaglong? May huli ka bang bilhin para sa buntis mong asawa? Huwag ka mag-alala. Ang bahalang mag-alaga sa kanya. <laughs> Mas magandang di hamak ang asawa mo kumpara kay Estrelita. At tila naman malaman siya. <laughs> Pagsasawaan sa ng mga bata ko. Dumidila-dila pa itong si Giovanni habang sinasabi ito. Subalit ng gabing iyon, nang kalabitin ni Giovanni yung gatilyo ng kanyang baril ay hindi ito pumutok sa aking ulo. Limang ulit niya itong ginawa, subalit walang nangyari. Hindi pumuputok ang tanga niyang baril. Kaya naman dala na kalasingan ay sinubukan niyang silipin itong armas niya hindi ko po inaasahan ang sumunod na nangyari dahil sa kinalabit ni Giovanni itong baril niya. At doon nga po ay sabog ang bungo niya. Patay na bumagsak itong si Giovanni sa lupa. Dito na po lumala ang sitwasyon ng dahil sa naroon pala ang mga padrino nito. Tangan ng mga itak at patalim at maging ang mabaril ay nagumpisa silang sumugod sa akin. Subalit sa pagkakataong ito ay dumating na lamang pong bigla ang isang napakalaking nilalang. Lumundag po sa harapan ko ang isang aswang at agad na sinalakay itong mga kalalakihan. Nasa hapito po yata itong mga taong balak na sumugod sa akin at isa-isa po itong dinagit itong aswang at isa-isa nga pong hinuhulog sa kalsada at maging sa gilin nito. Ang ilan po ay unang ulo na bumagsak. Ang ilan po ay nagkabali ang katawan at ang ilan naman po ay natusok sa mga bakal na naroon. Matapos nga po ang biglang pag-atake nito ay bigla ding nawala itong aswang na para bang walang nangyari. Naroon pong nakahandusay ang lahat ng mga kasama ni Giovanni at itong si Giovanni na wala ng buhay. Kalaunan po ay tinawag na ako nitong si Sabel at sinabing kailangan na daw po naming umalis sa lugar na iyon at hindi na po maganda ang mangyayari sa susunod. Tiyak nilang susugod ang mga kasamahan nitong si Giovanni at tutugisin ako. Magkagayon pa man po eh, Naroon pa din ang pagtataka ko kung sino ba itong aswang na tumulong sa akin. Pagdating naman po sa bahay ay nakaimpake na po itong sinanay solidad. Tila ba inaasahan niya na ang gagawin namin. Alam kong marami pong connection itong si Giovanni at hindi maglalaon ay masusundan kami sa bahay nitong si Sabel. Tiyak na hindi kami bubuhay ng mga ito oras na maabutan kami. Kaya naman po nagpaalam ako sa tiya ko papunta sa kainta at sinabing magtutungo muna kami sa bandang Laguna upang pumunta sa kamag-anakan itong si Isabel. Sir Mar, pagdating ko po doon eh gano'n na lamang ang gulat ko. May isang matipunong lalaki ang nakaabang sa amin sa Maytarangkahan tarangkahan at nakangiding bumati sa akin. Doon ko po nalaman na ito pala ang tatay ni Isabel at baka mat hindi na sila magkabalikan pa ni Aling Solidad pero naroon pa rin ito para suporta ng kanyang anak. Mabuti na ba na at ligtas nakarating dito, iho. Salamat pala sa palaging pagbabantay sa anak ko at pag-aaruga mo. Malaking pagkukulang ko sa kanila at salamat at pinunan mo ang pagkukulang kong iyon. Binantayan mo ang anak ko at iniligtas sa mga kapahamakan. Tila ang tinutukoy nitong tatay ni Isabel na si Tatay Bernardo ay ang tungkol sa panggagamot ni Tatay sa anak niya. Doon ko na din po nahalata ang mga senyales at presensya ng aswang. Hindi naman po nagpatumpik-tumpik pa itong si Tatay Bernardo. At sinabi sa amin ang dahilan ng paglayo niya dahil nga sa banta ng angkanya niya sa kaligtasan nila Aling Soledad at Sabel. Angkan ng mga aswang si Tatay Bernardo at nais ng mga magulang niyang patayin itong si Aling Soledad at gawing alay ang anak nila na kalahating aswang at kalahating tao. Dahil sa parte ng mga maharlikang aswang itong magulang ni Tatay Bernardo, kaya hindi nila matatanggap sa kanilang lipi ang magkaroon ng kalahating aswang at kalahating tao na kapamilya nila. Ngunit ipinaglaban ni Tatay Bernardo ang kanilang pamilya. At nangako na lamang ito sa mga magulang na lalayo na dito kay Aling Soledad at sa anak niya. Kapalit ay ang hindi na paggagambala dito sa mag -ina. Ang kaso nga lang po, kahit magkagayon pa man ay hindi mapigilan nitong si Tatay Bernardo na hanapin itong mag-ina niya. At doon niya nga ito nasumpungan sa kainta. Sa din umano yung aswang na tumulong sa akin kanina lamang at maging ang aswang na paulit-ulit na tinataboy ko sa bahay ni Isabel. Pasensya na po kayo. Amo ang bunga kala ko kasi gustong biktimahin ng aswang itong si Isabel at yung anak ko. Kaya naman po kamutigan ko na yung mapatay. Paghihingi ko ng paumanhin dito. Pero Sir Mar, hindi ko po maramdaman sa kanila ang bagsik ng aswang. Tila mas tao pa nga sila lalo pa sa dating nitong tatay Bernardo. Kumpara kila Giovanni na labis ang kasamaan at pagiging halang ng kaluluwa. Nang maglao naman po eh, napunta kami sa Pasay. Hindi kami maaring magtagal sa poder ni Tatay Bernardo dahil nga sa may banta pa ang lahi ng aswang laban kila Isabel at sa nanay solidad niya. Sa pasay na po ng anak si Isabel, sa tulong ni nanay solidad at sa suportang pinansyal ng tatay nitong si tatay Bernardo, ay maayos kami namuhay sa pasay hanggang sa magkaroon kami ng sariling bahay doon. Nagkaroon din po kami ng maliit na tindahang tumulong sa amin upang mapagtapos ang aming uniko iho sa pag-aaral niya. Sir Mar, alam ko pong hindi gaano nakakatakot itong kwento ko. At kung iisipin nga po ay hindi naman aswang ang naging kalaban ko dito kundi ang kapwa natin tao na mas masahol pa nga po sa aswang ang ugali. Magkagayon pa man po ay nagpapasalamat ako na bagamat kakaiba po ang naging karanasan ko sa kabataan ko, maayos na din pong napalaki ko ang aking anak at naitaguyod ang pamilya ko. Gumaling po si Tia Juanita sa kanyang karamdaman at itong si Tonyo naman po ay naging kaagapay namin sa pagnenegosyo. Sa kasalukuyan po ay nasa ibang bansa na po kami. At ito nga po ang libangan ko, ang makinig sa mga kwento nyo. More power po sa ang bantay. At nais ko pong ipaalam sa inyo na ang buong pamilya po namin ay sumusuporta at nakikinig sa mga kwento nyong katatakutan. Maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento at pagpalain po kayong muli. So yun po. Maraming salamat po mga kabantay sa mga nakinig ng ating kwento at sumama sa atin hanggang dito sa dulo. Muli po ay paumanhin kung naantala po ang pagbibigay natin o paglalahad ng mga kwento at dahil nga po sa may kinailangan lamang po tayong tapusin pero makakaasa po kayo na moving forward starting today. Ay tuloy-tuloy na po ang paglalahad natin ng mga kwentong katatakutan. Sana po ay paratin natin itong suportahan at huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng komento sa ating kwento. Isigaw po natin kung nasaan tayo habang nakikinig ng kwentong ito. Buli po ay ito ang inyong tagapagbantay.